Wow, nice. Jumbo, diba? Oh. Nakalaki, G! Oh my goodness. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan for today's episode, guys. Mulan na. Ayan, mamimingwit kami dahil wala naman tayong pang-ulam, guys. Ayan, tatry naman nating mamingwit. So, tag-iisa tayo, guys, ng armado kami ng pamingwit din, guys. So, let's go na. At ayan na po yung malakas na ulan. Pero masarap mamingwit pag ganito na yung doon ng ulan. So, nandito tayo, guys, sa fish pan ng aming kakilan. Kung matatandaan yung mga ka-dragon, dito rin nag-guide sila Kuya Dan. So, bumalik kami, kawil naman. May nakuha ni si Gigi. Pero maliit yan, Je. Huwag kayo dyan! Maliliit dyan! Sarap mga will, guys. O, tignan nyo naman yung mga isda, oh. Ang linaw ng tubig, eh. Kitang-kita yung mga isda. Yung isda kasi namin sa bukid ay maliliit pa. Dito ang ganda ng nila fish pan kasi dito. Dire-diretso ang tubig. Oh, di ba? Nakaisa na si Gigi. Nakaisa na ako. Kala ko si Zero pa ako dito eh. Itong may-ari ng maliit. Itong may-ari ng fish pond na to, guys, sa ninong ni Kuya Dan. Kinang nakuha ni Gigi, oh. Ito natin. Oh, guys, may nahuli din ako. Wala, gusto ko rin magkawil. Ayun, may isa pa, oh. Ay, may isa pa. Sandali, maghanap ako dyan. Sige. Kaya tanggalin to. Hindi ko. Ay, hindi ko. Ang ganda dito, guys. Ang ganda ng kubo nila. Tapos na ang plato mo. Okay. Pati nga kamo tapos. Tapos ang plato. Yun, no, nakadali rin si Tita Ligaya, oh. Ay, pwede tayo, Nay. Dami, oh. May tuburan kasi ito, guys, kaya malinaw yung tubig. Nakaapoy sa tata ni Auntie Pasing, ha? Intense.
Ayan, sumabit yung kawil ni JJ. Hyper mag-angat. Alam mong kadaming ano. Bitin mo yung kanya. Kita na matanggal ko. No! Wow! Malapit yung nakukuha ko. Madi mo ko ataw, matagtag. Nilagyan mo sa tubig. Yan, nakuha malaki na si Joanne. Ang dami pang maliliit guys. Oh. Ito ang malaki, oh. Lala. Maliit. Sumabit man. Aramidum JJ. Hindi ko na nga matanggal. Dito mga naibilahin. Magkuha ka ng isang panungkol. Ayun guys, ang dami. Ang lalaki. Kalaking ka, Auntie Pasay. Ang laki ng nakuha, Auntie. Wow. Lang laki, oh. Ganto sana. No? Punay guys na eh. Sa kadakulapang ka. Oh. Ayan tao! Oh, ayan, nainggit sila, nagsilipat sila dito sa pisto ni Auntie Pasay. Ayaw niya yata masyadong malaki itong kon. Ilagay kong kon. Yo! Nice! Laki rin yan ah. Laki rin eh. O, diba? Ala! Ngayon, paano? Sarap naman mga whale. Iwan ko lang ulit. Ilagay ko sa lagayan. Pagbukas na naman natin. Napulkulgot na yata kasi yung ilagay ko. Uy, mapulot na natin. Ano Tita Ligaya? Gusto ni Kante yung katay-katay niya. Gayatin ko ito Para makatipid. Tipid. Kuray-kuray. Ang dami tong butas nila guys. 1, 2, 3, 4. Tuloy-tuloy lang yung ano niya, tubig. Kasi nga may ano dito, tuburan din. Laki ko nagtumang. Hop, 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 hop. Ayan. Yun, no? Yun. Hala! Oh, ikaw naman Ate Joan. Para sunod-sunod eh, sana. Wala nga raw. Pagkain sa akin. Okay nga ta. And then yung kwan. Oh! Sasabi ko kasi isang tipo din. Hindi ko mawakan ka sa kalaki. Hindi ko mapagikantayan na dakal. Laki. Yun. Ayos.
Ang ihaw yan. Aray! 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 Ante! Ante! Ayun, nakabalik na. Napunta sa labas. Okay, magbalik din yan. Oh, may daan. Ayun, oh. Ayun, oh. Bindagin mo, Nante. Nakalabas na yata, Ante. Nagpasok na siguro dito. Kalaki yun eh. Kalaki. Hop, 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 hop. Puro ganito yun. Puro ganito yung nakukuha ko. Hindi na tao? Yun. Galing Tita Ligaya. Nabaling na dyan! Ba, kalaki yan di ah. Wow, ang ganda. Diba? Ang laki. Wow. Sarap oh, fresh na fresh. Nakunti Grabe kalaki. Ganyan sana ang nakukuha nyo. Ay, Ate Juan, ganyan. Nasima na yun. Balik. Reset. Kunin mo na lang ulit. Yan guys, ang ginagamit nilang pangkain ay ano, kuhol. Hindi na ibaniit ng tipasay. Nay, wala. Pagkatapkan na, hindi na kahit Ate yun. Kurawal. Ayaw nila pagputla na. Babayo lang namin pa, nakadalang pa. Bilisan mo! Mamaya mahulog na naman! Wow, nice! Jumbo, o diba? Oh. Tagi-isa na kayong malalaki ah. Balik ko ito, maliit. Kalaki? Pinakamalaki yung nakuha Oo, ko. balik mo. Picture mo ta. Dali. Diba? Kaganda ng pagkakakuha niya. Gitnang-gitna dyan, oh. Hawakan mo mabuti. Ako rin kaya saling kanina. Kaya lang nahulog. Nagbalik sa fish pond. Tamanay. Ah! Nahulog! Karabot mo mga tilapia. Hindi mo kasi may angat anti gawa anong ano. Mabigat. Makon yung... Hindi, may ano dyan oh, may harang na ako anong. Kaya nga, doon nga ako. Oh. Awan, mas marami pa yata yung napakawalan. Kaya niya akong kanin eh. Bilahin. Kung sana siyang nagatanggal, oh, nagakwan. Hindi masyadong nakakapit. Ah, kalakite. Anak niya to, anak mo. Mas malaki? Hindi, mas malaki yung sayo. Ala, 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 ala. Hala! Sablay man na, santi paseng. Kalaki. Yung isa kay ante, di ba lima yan? Palitan mo yung kawil mo. Hop, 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 hop. Hindi na makakisima, agi ko kung matinag. Batik. Sayang eh, nagatatlo na sa ante. Kanino yan, ante yung sayo? Naman, meron namang kantiligaya oh. Yan oh. Hala, tama na. Hala, natukpulan! Dali, hinante! Isa-isa. Ano ganun ko mga kain? Kalalaki.
magsukot ang maroon na unong sa wisam. Ang Makati ito na. Makati. Ma, siguro anak ito ni ate ni may sagod. Putulin mo kaya. Ah, may gulok ka man dyan eh. Putulin ko nga. Ang kahirap ang tanggal katapos. Hindi, may saman. Dapat naka-gloves kayo. Yan, ante. Hey, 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 hey. Matakasan ka na naman. Ah. Oh, ano kayo? Sakit yan. Sabay ko naman tayo hasal. Yun, nakadali na naman si Gigi. Ah, pwede agurong. Oo, basta Pares pagkain. man sila? Huli yata lahat ni Gigi yan. Ah. Hindi rin, nakakaya na rin. Yun, oh. Yun. Pwede na yan. Good size na. Kalaki. Yun, oh. Oh, laki na naman. Oh, ante, mapilpar na. Ala! Ala! Ah, kalaki! Wow! Oh, grabe. Hindi kasi walang sakit-sakit ima yan eh. Aray ko, aray. Nakakuha na kasi ako dito sa ako na ilit sa ilit. Parang nagkuhan yan lang. Ano magtapas. Yun, oh. Dali na naman ang tita ligaya natin, guys. Oh, wala na naman. Natakasan ka na naman, bro. Naglabasan tayo. Ay, ayun, ante, oh. Hindi siya maglabas dito. Ayun siya, guys. Kita niya yan. Ayun, oh. Kalaki pa naman. Kasarap dakmain na eh. Wala man kasi tayong gloves. Nakulong siya dito sa maliit na ano. Buhay pa. Parang mahina na siya. Oh. Dapat makuha na yan. Dakmain natin. Ha? Dakmain na na. Yan na. Ayan. Ay. Ayun, ay corner mo siya dyan. Ayun, oh. Sige. Ayun na naman siya. Ayun. Hirap yan. Malibog na. Ayun, ante! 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 Woohoo! Iharap mo dito, ante. Yun. Nice. Ang laki na naman, guys. Nagigis na yun, oh. Nay, punay yung kwarog, nagdakkel yung George. Atin nagman ng teta. Foreign jar. Oo na yan, matindag mo maano nga malamaw. Nabagad.
Ah, Ay, mas maliit. Okay na yan. Good size na yan. Katakot na yan. Baka. yun. Mapupula din yan. Mapupula. Ay, maliit. Sige, pwede na yan. Okay na rin. Diretso ko din baka mahal ko. Naglabaga. Kasing nabaga ng sipit man. Kasing pula ng ano man. Ay! Awat man ay. Todo. Todo kan ni tita. Yun. Pwede na yan, Dito, tita. hindi. Diretso mo kasi dyan, oh. Wow. Gatak natin. Ante, ayan. Yun yata yung nakuha mo eh. May pula. Kapula ng ano niya. Oh. Dito may dugo yun oh. Baka dugo yung kanang dugo na. Gagawan sila. Kaya lang nilagpasan. Oo! Oh, laki rin oh. Nice, tita Pasing. Damanan, ante, damanan. Gungunay man na. Gugunay-gunay na naman oh. Wala. Nakabitaw. Ayun mga ka-dragon, lipat tayo dito sa kabila. Ay, ito, may nagpasok ko. May patanga din pala sila. Nagpasok kami. Ang kasi mahal. May isa. Pwede na rin yan. Sa sunod guys, patanga na mailagay natin dito. Wala, ano to oh? Parang dalag. Dalag kaya to? Ano? Kuliit. Damay nga atin na balay. Bilis, ante! Ay, nagsabay pa kayong dalawa. Ante, bilis! Makatakas! Ante! Ay, awan. Ako ba nito nalapay? Naglapit ata. Malapit yung baniit daw. Pating na yan, Je. Unan, Julan, dyan magganana. Oh, yung pa daw katijuan. Malaking kanti pa siya. Mas malaki. O, yan, nagapayabangan na sila guys kung kanino yung mas malaki. O. Mas malaki yung tilapia ko. Mas malaki ang tilapia daw ng tipaseng. O. Ay, malaki yung tilapia ko ha. Yung kay GJ, papaya. Kapit yung saya pero malapad. Ag pinalastugan dan. Ayaw, para tayong maglako ng pwede sa bayan na.
Oh, last round. Last round. Tagi-isa ulit kayo. May laman yan na isa, ante. Kunin mo na. Kawawa lang siya dyan. Ay, no. Dito, ito o butas. Nagpusa na siya nagpasa. Naglasig yung talakti ka pa eh. At yun mo, nagbumbong at nagkadungat pingar na. Atamanan! Atamanan! Hindi na ka? Oo. Marami na! Galit na yung tita natin, guys. Puro kumano ko ah. Wala pang nahuli ulit si JJ. Pang nakahuli na ulit si May nahuli JJ. na konti. Yan, go na tayo. Ito, medyo maliliit pa to. Punta ako dyan ng maliliit. Parating ka na bago ka. Yo, kalaki! Isla, kalaki, J! Oh my goodness! Ah! Hala, kalaki pa man! Hala, yun na yung pinakamalaki eh. Hindi siya masyadong nakakapit. Sante pa siya. Hindi niya alam ang hipis. Kung anong pwesto yung gabi. Ala, di natanggal yung sima. Nagsama yung sima sa... Wala nang sima yan, oh! Napakain niya. Meron. Ay, meron? Hala kayo. Talagang habunin ko yun. Bakit nasawa ka na nagbalik? Ayaw mo na? Ano? Ha? Dati ba nagtagal ng sima? Oo na. Anti ko rin mo. Hala, yun na yung pinakamalaki di eh. Saan? Yung nakukuha mo. Pang pinale. Sige, kung sino makakuha ng pang pinale ha. May premium. Tabi-tabi naman kayo dyan, oh. Apat. Titakman. No, sino makaala? Lahat na rin lang kayo! Ante! Lalo! Muta niyo eh! Nakakapit ng may ganun. Kasi wala naglupat dito sa kabila. Nakadalawa ka na dyan, DJ. Wow, pating kang tiligaya. Kaya? Oh, may saka ma, tita. Nagdaktal ka! Di ka pa nagdala. Kalaki, oh. Music. So, yung mga ka-dragon, bali, ito yung ating nakawil. Oh, di ba ang dami? Sarap. Sarap, ano yun yan, gataan. Kainihaw. Wow. Lagi makadmatata ng masima. Luri, subling ka ganaw. Yun, oh, kalaki, oh. Ito ang pang pinale. Tama na, guys. Tanggalin yan. Si JJ ayaw pigil. Nagkakabit pa rin ng pamain. Sa dami kong nasayang, pag pinali, Kaya nga dalawa kong kalalaki eh. Kapinali na ako ah. Eh! Balik. Kaliit. Ala, ayan na naman. Ayan na naman. Ayan na. Hindi man, makalusot ka pa ay. Sige man. Luri ka lang mabandong agusik. Give up, DJ. Wala talaga. Kay paano eh, isang kagat pa lang din eh. Iangat niya na din.
So, ayan mga ka-dragon, iluluto natin yan sa bukid. So, kita-kits sa ating part 2.